Mapagpalang araw po sa inyong lahat, Sir Seth. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Mario. Nakatira dito sa Malay-Balay, sa Bukidnon. Gaya ng ibang mga sender sa channel mo, gusto ko ding magbahagi sa inyo ng aking karnasal tungkol sa kababalaghan. At kung sakali man na mapili ninyo ang aking ipapadalang kwento, lubos kong ipagpapasalamat. Matagal na panahon na ang nakalipas nang mangyari ang karanasan kong ito. At sa pagkakaalala ko ay nasa edad 16 na taong gulang pa lamang ako noon. Simula noong palisin kami sa dating tinitirahan ay si Tio Abel na ang sumagip sa amin. Nagwika siyang pwedeng magpatayo ng bahay sa bakanting lupang pagmamay-ari niya ang aking ama. Doon na daw muna kami manirahan para kahit papano ay makapag-ipon-ipon pa ng pera si tatay at makabili kami ng sariling lupang mapagtatayuan ng bahay. Hindi namin kadugo si Tio Abel, kaya Tio Abel ang tawag namin sa kanya. Yun ay dahil sa matalik siyang kaibigan ni tatay na napadpad lang sa lugar na nalipatan namin. Taga doon kasi ang naging asawa niya at nung nabalitaan niya nga ang nangyari kay tatay, ay walang pag-aalinlangan niyang inalok ng tulong si tatay noon. Isang beses noon, abala ako sa pag-aani nang lumapit sa akin si Tio Abel. Mario, tama na yan, hapon na. Ipagpasabukas mo na lamang yung natirang aanihin mo. Sabay na tayong umuwi. Halika na. Saglit na tinignan ko si Tio Abel at ang iba pa naming mga kasamahan. Nagliligpit na rin ang mga ito kaya ngumiti ako at nagwikang, sige po, ayusin ko lang po yung mga gamit ko. Bago ako umahon sa pilapil ay tumango ang tiyuhin ko. At pagkatapos ay sinabihan niya akong sumunod na lamang sa kanya. Dahil aayusin niya pa ang ibang kagamitang dala niya. Ang iba naman naming mga kasamahan ay isa-isa nang nagsipag-uwian yon. Yung isa pa nga sa mga kasamahan namin na si Mang Pablo ay sumigaw pang magsipag-uwi na daw kami. At baka mamaya matsyempohan pa kami ng aswang sa daan. Mayari pa. Nagbiro naman ang isa sa mga katrabaho kong si Mang Julio at sinabing baka siya pa umano ang yayari sa aswang. Oras na haharang-harang ito sa may daanan. Bebembangin niya daw kapag nagkaganon. Tingnan naman na namin kung sino ang uuwing waginon. Sa sinabing yun ni Mang Julio ay nagtawanan naman ang iba naming katrabaho. Nauwi na nga ito sa biruan. Di mayari ka naman sa asawa mo. Sabihin nun, pinalitan mo na siya. Sigundang saad naman ng isa. Humagwalpak ng tawa si Mang Julio. Tapos nagsabing hindi naman daw niya papalitan ng asawa niya. Dadagdagan lang. Yun nga lang ay kakaibang tao ang idadagdag niya dahil nagiging aswang umno sa gabi yon. Tawa ng tawa ang mga kasamahan ko dahil sa mga kalokohan nila. Napailing na lamang ako at nagbandali na maglakad. Dahil sa nauna na si Tio Abel matapos nitong iligpit ang mga gamit. Sa paglalakad nga namin ay hindi ko na napigilan ang sariling itanong sa tiyuhin ko kung totoo nga ba yung usap-usapan ng mga kasama namin tungkol sa aswang na yon. Bakit mo naman na itanong? Natatakot ka ba? Hindi naman po sa ganun, tiyong. Kaya lang marami na kasi akong nasasagap na balita tungkol dun eh. Pati tuloy yung mga magulang ko hindi na mapalagay kapag inaabot na ako ng takip silim sa pagtatrabaho. Napansin kong sumeryoso ang mukha ng tiyuhin ko bago ito nagsalita. Sinabi niya na bago pa man kami napadpad ang mga magulang ko sa lugar nila, talamak na ang usap-usapan patungkol dito. At totoo umano ang mga ito. Kaya nga raw halos lahat ng mga trabahante at mga naninirahan sa baryo ay hindi na nagpapaabot ng takip silim sa liblib na daan. Mahirap na at baka mamaya ay matsyempuhan pa sila ng aswang. Kung totoo yung aswang, bakit tinayaan lang po ng mga taga-baryong maminsala yun ng paulit-ulit? Tuloy, nakakatakot na at hindi na pumapanatag yung mga nakatira, lalo na yung mga kabataan. Sabi ko pa, hindi kasi ganun kadali yun, Mario. Hindi naman parang magnanakaw lang yung aswang na kailangan mong abangan at hulihin yun sa akto eh. Saad niya. Dagdag pang wika ni Tio Abel. Madulas at tuso umano ang mga nilalang na nanggagambala sa baryo.
Dahil sa kahit anong huli o pagmamanman ang gawin ng mga tao, ay hindi nila ito mahuli-huli. Kaya nga kalaunan ay nanawa na mga naninirahan sa baryong yon. At imbis na pagtuunan nila ng panahon kung paanong huhulihin ng aswang, mas minaigi na lamang nilang ituon ang atensyon sa kanilang buhay at nag-iingat na lamang ang lahat. Isa pa, wala pang nakakapagtukoy kung babae o lalaki bang nilalang na namiminsala. Ikaw ba, naniniwala ka ba sa aswang? Tanong niya. Umiling ako at sinabing hindi ko alam kung paniniwalaan ko ba. Dahil minsan ay hindi pa ako nakakainkwentro o nakakita man lamang ng aswang. Sa mga palabas may mga napapanood ako tungkol sa aswang, pero hindi ko naman alam kung ganun pa talaga ang itsura nila. Natawa si Tio Abel sa sinabi ko. Tinanong niya pa ako kung gusto ko ba raw makita ang aswang. Sinabi ko sa kanyang di bali na lang. Doon pa nga lang sa mga sinasabi ng mga matatandang katrabaho namin nakakaramdam na ako ng takot. Ano pa kaya kung mismong makarap ko na? Pinayuhan ako ng matandang mag-iingat daw ako palagi. Lalo na kung sakasakali mang hindi ko talagang maiwasang abutan ng dilim sa daan. Aniya, walang sinisinong aswang oras na sumpungin ito. Mapabata man o matanda ay tinatambangan ito oras na makita o nakasalubong sa daan nun. Tiyak ay may kalalagyan umano sa nilalang kung sakali mang hindi makatakas ang taong bibiktimahin niya. Tiyong Abel, ikaw ba? May karanasan ka na ba sa aswang? Tanong ko dito. Sandaling tumahimik ang matanda bago nagsalitang. Minsan na raw siyang nakaranas ng kababalaghan. Nakakita na daw siya ng mga ganitong nilalang. Dahil yung dati niyang kababaryo ay nakita na lamang nilang wala na itong buhay. Wakwak ang tiyan. Nung suriin ang bangkay ng tao ay wala nang lamang loob. Nung unay inakala ng mga taga-baryong isang mabangis na hayop lamang ang umatake at pumatay sa kakilala niya. Lasinggero kasi yung taong yon at walang ibang ginawa sa buhay sa tuwing nagkakapera kundi ang magpakalango sa alak. Tapos kung saan abutan ng labis na kalasingan ay doon na rin matutulog. Kaya't inakala talaga ng karamihang mabangis na hayop lamang ang umatake dito. O hindi kayo napagtripan lang. Pero isang gabi, kakatapos niya lang raw magtrabaho noon. Habang naglalakad siya sa liblib na daanan, ay may naaaninagan siyang matandang babaeng buhaghag ang buhok na animoy, nililipad ng napakalakas na hangin. Nakamulagat ang mga mata at halos lumuha na. Sobrang napakapayat din ito. Parang butot balat na lang. Pero kahit ganun ang wangis nito ay aaminin niyang sobrang kinilabutan siya at tatakot. Kitang-kita niya raw yon dahil sa liwanag ng buwan na tumatama sa daanan. Nang makita niya ang kahindik-hindik na itsura ng matanda, sandali siyang natigilan sa paglalakad. Kahit na may kalayuan pang matanda sa kinaroroonan niya, ay hinawakan niya ng maigi ang itak na nakasukbit sa bewang. Habang tinititigan niya ang matanda, kinukutuban na siya ng hindi maganda. Lalo na noong sumagi sa kanyang isipan ng tungkol sa nangyari doon sa lasinggerong pinatay. Sa isiping yon ay hindi na nga siya nagpakampante. Akmang tatanungin niya na sana ang matanda kung ano ang ginagawa nito. Pero walang ano-ano, ay bigla na lamang siyang sinugod ng nilalang na yon. Kaya naman mabilis pa sa kidlat na kumaripas siya ng takbo pabalik sa pinanggalingan. Sa parting yon, natawa ko kay Tio Abel. Ang buong akala ko kasi ay lalabanan niya ang sinasabing nilalang. Kaya't inihanda niya ang sarili at hinawakan ng itak. Yun pala hindi. Bagkus, umurong ang buntot niya at kumaripas ng takbo nun. Sa pagpapatuloy ng pagkikwento ni Tio Abel, mabuti na lamang umano talaga at hindi pa siya masyadong nakakalayo sa mga kasamahan niya. Kaya't narinig na mga yun ang pagsisisigaw niya. Kung kaya naman agaran siyang sinaklolohan ng mga katrabaho. Pero noong tuluyan nang makalapit sa kanya ang mga katrabaho niya, wala na silang nakita pang nilalang na humahabol dito. Bagkus ay isang dambuhalang pusa umano na may nagbabagang mga mata ang nakita nilang humahabol sa kanya.
Mabilis na pinagbabato ng mga kasama niya ang pusa. Pero mabilis naman itong tumakbo palayo. At sa isang iglap lang ay nawala yun sa kanilang paningin. "Huwag niyo nang habulin yun. Alam nating lahat na hindi pangkaraniwan yung pusang yun. Baka mapahamak lamang tayo kapag sinuong pa natin yung masukal na kagubatan. Masundan lamang yun." Wika pa umano ng isa sa mga kasamahan niya. Simula nga nung araw nung habulin ng kakaibang nilalang si Tio Abel, doon na mas pumutok ang balitang may aswang sa baryo. Lahat ng mga kabataan tuwing hapon, dapat ay nasa loob na ng bahay. Ang mga buntis ay hindi pinapayagang maglalabas ng bahay sa araw kung hindi naman kinakailangan. Maiging pinag-iingat na ang lahat dahil baka mamaya ay muli na namang umatake ang nilalang na yon. Pero kahit na nag-iingat na nga lahat ay mas lalong naging agresibo ang nilalang. May pagkakataon kasing may nakakita daw sa aswang na nasa silong umano ng bahay ng buntis. Mabuti na lamang at hindi patulog ang padre di pamilya ng mga oras na sumugod ang nilalang na yon. Kaya't nakita nito ang nilalang. Mabilis na umaksyon. Pero sa kasawiang palad ay nakatakas na naman ito. Hindi lamang yun ang nangyari. Dahil nakailang beses pang umulit yon. Pero sa hindi malamang dahilan ay napakadulas at napakatuso nito. Gawa ng hindi umano nila mahuli-huli. Natigil lamang sa pagkikwento si Tio Abel na makarating na kami sa baryo. Nagpaalam nito sa akin dahil mas nauna siyang nakakarating sa bahay nila. Pagdating ko naman sa bahay ay naganda kaagad ako ng bisan. Bago pumunta sa poso na nasa gilid lamang ng kalsada malapit sa bahay namin para maglinis ng katawan. Papalapit pa lamang ako ay narinig ko ng pinag-uusapan ng dalawang matandang tsismosang babae ang tungkol sa aswang. Narinig kong sinabi ni Lola Teria na meron na naman daw bata ang kamuntikang mabiktima nito nung nagdaang gabi. Paano ba naman kasi? Anong oras na inasagalaan pa? Alam naman na raw sanang may bali-balita na sa lugar namin tungkol sa mga ganito. Aba, hindi nakikinig. Kaya ayan tuloy, kamuntikan ng maging pagkain ng nilalang. Hay nako, kasalanan ng magulang yan. Kung bakit ba naman kasi hinayaan lamang ang mga anak nila sa labas ng bahay sa 10 oras ng gabi? Alam namang delikado na. Nakaismid pang saad ni Lola Alicia habang nagsasalok ng tubig sa maliit na balde. Sumagot naman ang matandang kausap nito at nagsabing, natural, nasa labas ng bahay ang mga bata. Mismo nga mga magulang na mga ito ay nasa sugalan at tunuman pa. Hindi man lang umano iniisip na mga pabayang magulang yung nagbabadyang panganib sa labas ng bahay pagsapit ng gabi. Napapailing na lamang ako habang pinapakinggan ang usapan ng dalawa. Paano ba naman kasi kung makapag-react ang dalawang matanda habang nagkikentuhan tungkol sa aswang? Kala mo talaga nandun sila sa pinangyarihan. Nagulat pa ako nang biglang lumingon sa akin si Lola at tinuro ako at sinabihang mag-iingat palagi. Hanggat maaari ay wag na daw akong magpaabot ng dilim sa daan pa uwi sa bahay. Bago ka lamang dito sa baryo, iho ha, kaya mag-iingat ka palagi. Tsaka nga pala, magdala ka rin ng asin. Ilagay mo palagi sa bulsa para hindi ka malapitan agad ng aswang. Sa pagkakaalam ko ay takot sa asin ng mga aswang. Tumango ako at nagpasalamat sa ipinayo ng matandang kapitbahay namin. Isang hapon, mga bandang 6:00 na yon, pag-uwi ko sa bahay, nadatnan ko ang panganay kong kapatid na si Kuya Ruel at may kasama siyang babae. Magkahalong saya at pagtataka ang nararamdaman ko nang makita siya. Dahil ilang buwan na rin siyang hindi nakakadalaw sa bahay. Gawa ng nag-aaral ito sa may kolehiyo at may kalayuan ng eskwelahang pinapasukan niya. Kung kaya't napagpasya ng mga magulang namin na mangupahan na lamang ang kapatid ko ng kwarto malapit sa eskwelahan noon kung saan siya nag-aaral. Nung ibaling ko ang pansin ko sa babaeng kasama ng kapatid ko na sa palagay ko, kasintahan niya. Kumunot ang noo ko nang mapansin na medyo maumbok ang tiyan ng babae. Parang buntis. Hindi nga ako nagkamali. Dahil habang karap nila Kuya Ruel ang mga magulang namin, napag-alaman kong kasintahan niya nga ang babae at buntis ito. Isang malakas na sampal ang dumapo sa mukha ng kapatid ko noon.
Sinampal siya ng aming ina't pinagsalita ng hindi maganda. Inawat naman ni tatay si nanay at sinabihang huminahon nito at pag-usapan ng maayos ang problema. Galit na umupo ang aking ina at hinayaan niya na lamang si tatay ang kumausap kay Kuya Ruel at sa kasintahan niya. Ano pa bang magagawa natin? Nandyan na yan. Di tatanggapin na lang natin, diba? Kesa naman itakwil natin yan. Saan sila pupunta, aber? Wika ni tatay sabay buntong hininga. Sumimangot ang aking ina't kita ko sa mukha niyang gustong gusto niya nang sapakin si Kuya Ruel. Sa bagay, hindi ko naman siya masisisi. Ang laki kasi ng tiwala niya sa panganay kong kapatid at ang taas ng pangarap niya dito. Hindi ko na tinapos pa ang usapan nila. Lumabas ako ng bahay at naupo na sa maliit na balkonahe. Medyo naiinis kasi ako kay Kuya Ruel ng mga sandaling yon dahil nangako siya sa amin ni tatay na saka na siya mag-aasawa kapag nasa maayos ng kalagayan ng pamilya namin. Tapos ngayon, ito lang pala mangyayari. Mag-aasawa siya nang hindi man lamang natupad ang mga ipinangako niya kay tatay. Sayang, pinahinto pa naman ako ni tatay sa pag-aaral ng 2 taon para matustusan ang pag-aaral sa kolehiyo ni kuya. Pero sa uli, mag-aasawa lang din naman pala. Sa kakaisip ko nga ay hindi ko na malayan ang pagdating ng kaibigan kong si Onyok. Kung hindi niya pa tinapik ang balikat ko, ay hindi ko mamamalayan ang paglapit niya. Anong ate, napasyal ka dito? Kakamot-kamot sa ulo na tinanong ako ni Onyok kung nabalitaan ko na barawang tungkol sa kapitbahay naming si Perla. Kumunot ang noo ko at umiling. Pagkatapos ay tinanong ko siya tungkol dito. Huwag mong sabihin sa akin gusto mo yung babae yun. Kutongan kita dyan. Tanda-tanda na nun eh. Baliw, hindi. Kaya ko tinanong sa'yo kung alam mo na ba yung tungkol kay Perla. Nabalitaan kong kamunti ka na daw mabiktima ng aswang yung babaeng yun. Dagdag pang wika ni Onyok. Kinabi na daw kasi ng uwi si Perla galing sa bayan. Nung matapat na ito sa walang kabahayan ay doon na raw ito hinarangan ng aswang at hinabol. Buti na lang talaga at may lalaking nakakita kung kaya't nagmadali na nitong sinaklolohan si Perla. Ayon pa kay Onyok, nasugatan daw ng lalaki ang nilalang na humabol dito. Kaya't kumaripas ito ng takbo papasok sa Taliban patungo sa kagubatan. Grabe na talagang panahon ngayon. Maski dito sa sariling baryo natin, hindi tayo ligtas eh. Dapat talaga mahuli ng aswang na yun eh. Sinabihan ko siyang dapat lagyan na ng ilaw ng mga taga-barangay ang daang walang kabahayan para hindi pamumugaran ng mga masasamang nilalang. Sobrang dilim kasi at napakataas na mga talahib sa gilid ng daan nun. Kaya't pwedeng magtago ang mga masasamang nilalang sa daang ito para mag-abang na mabibiktimang tao. Sa bagay, tama ka dyan, tol. Dapat naman talaga may ilaw sa daanan eh. Ang dami na kayong nadidiskrasya. Paano ba naman kasi? Kinukurakot na naman ni Kapitan yung pera na sana dito sa baryo natin eh, para lagyan ng ilaw ng poste. Kaya sa sunod dapat hindi na binoboto yung Kapitang yun eh. Magsasalita na sana ako pero saglit akong natigilan na meron akong makitang babae. Sa labas yun ng bakuran at may kalayuan ng bahagya sa kinauupuan ko. Nung una, ang buong akala ko ay isa sa mga kapitbahay lang namin ang babaeng nakita ko. Pero sa katagalan ngang nakatayo ito at nanatiling nakatingin lang sa gawin ng bahay namin, kinutuban ako ng hindi maganda. Parang may kakaiba sa kanya. Dahilan para magtayuan ang mga balahibo ko sa katawan. Tumayo na ako para sana'y lapitan ng babae at tanungin ito kung may kailangan ba pero agaran akong napatingin kay Onyok nang tanungin niya ako kung saan ako pupunta. Nakita mo ba yung babaeng yun? Tanong ko sa kanya. Sabay itinuro ang babae kung saan ito nakatayo. Tapos ay tumingin ulit ako kay Onyok. Babae? Nasaan? Wala naman eh. Wala akong nakitang babae. Nagtatakang sagot ni Onyok at tiningnan ang gawi ko kung saan ako nakaturo. Bulag ka ba? Ayun oh. Hindi ko na naituloy pa ang sasabihin ko. Nang sa pagbalik ko ng tingin ay wala na ang babae sa kinatatayuan niya. Sandaling nagpalinga-linga ako at hinanap ang babae kung saan ito nagpunta.
Takang-taka naman ang kaibigan ko at nagtanong siya ulit kung nasaan na daw ang babaeng tinutukoy ko noon. Mukhang gutom ka na yata, tol eh. Ang mabuti pa pumasok ka na sa bahay ninyo para kumain na. Uwi na rin ako, baka mamaya harangan pa ako ng aswang dyan sa daan. Tatawa-tawang saad ni Onyok at nagpaalam na nga itong uwi na. Pagalis ng kaibigan ko ay pumasok na ako sa loob ng bahay at tumulong na sa pag-aasikaso ng hapunan. Mga bandang 9:00 ng gabi. Pagpasok ko ng kwarto ay agad na ibinagsak ko ang katawan sa higaan nun. Makaraan ng ilang sandali, habang nakapikit, bigla na lamang akong nagulat. May narinig akong mahihinang ungol na parang nasa bubungan ng bahay. Kasabay ng narinig kong sunod-sunod na ungol, may naulinagan din akong mahihinang huni na kung hindi ako nagkakamali, tunog ng wakwak. Walang humpay din sa pag-aalulong ang mga alagang aso ng kapitbahay namin na parabang may nakikita itong hindi kaaya-aya. May kakaibang amoy din akong nalalanghap, parang amoy imbornal. Umaalingasaw ito at sumabay sa ihip ng hangin. Nung unay hinayaan ko lang ang pag-atungal na ginagawa ng aso, maging ang ungol na nasa taas ng bubungan. Ipinagpalagay ko na lang kasing pusa lamang yung nag-aanuan sa bubungan ng bahay. Nagtakip na lamang ako ng unan sa tenga para kahit papano ay hindi ko gaanong marinig ang alulungan ng mga alagang aso ng kapitbahay noon. Lalong-lalo na ang ingay sa taas ng bubungan. Pero habang lumilipas ang ilang minuto, patuloy pa rin ang pag-aalulong ng mga aso. Pero ang ingay na nasa taas ng bubungan, nawala na yon. Napalitan ito ng mga yabag ng paa ng animoy mga taong umiikot-ikot sa bakuran ng bahay. Kung kaya't hindi ko na nakayanan pa't bumangon na ako at lumabas ng kwarto noon. Sa paglabas ko ng kwarto, tinanong ko si tatay nang mabungaran ko siya sa tabi ng bintana at parang may hinahanap sa labas. Tay, ano pong nangyari? Bakit ang ingay ng mga alagang hayop ni Aling Guada? Saglit na tiningnan niya ako pagkatapos ay sumenyas at nagsabing huwag ako maingay dahil kanina niya pa nararamdamang parang may ibang tao sa labas ng bahay. Ibang tao? Tumango si tatay. Sinabing kani-kanina lang ay may naramdaman siyang yabag ng paa sa labas. Nang sinubukan niyang sumilip sa siwang ng dingding, may nakita siyang anino. Pero mabilis yung nawala na para bang alam noon na may nakasilip. Baka naman may napadaan ng tay. Palagay ko hindi. Sabat naman ni Kuya Ruel at sinabing kanina pa raw hindi mapakali ang kasintahan niya dahil mayat-mayang sumasakit ang tiyan nito. Nilagyan ng araw ni nanay ng langis ang tiyan ng kasintahan niya para kahit papano ay maibisa ng pananakit. Palagay ko naman alam mo nang ibig kong sabihin. Anya. Nang tingnan ko nga ang kasintahan ni Kuya Ruel ay napansin kong hindi na maipinta ang mukha niya. Teka sandali, dito lang kayo at kukunin ko lang itak sa kusina ha. Mahinang wika ni tatay nun. Pagkabalik niya ay may bitbit na itong itak at buntot ng pagi. Kagad ay inabot niya sa akin ang buntot ng pagi, paglapit na paglapit nun. Ano pong gagawin ko dito tay? Lalabas tayo. Hanapin natin yan. Kanina pa paikot-ikot sa bahay. Oras na lapitan ka. Huwag kang mag-alinlangang hambalusin ha. Maliwanag ba? Tanging pagtango lamang ang naging tugon ko sa kanya. Nung magpresenta ang kapatid kong sasama ito sa aming lumabas ng bahay, mariing tumanggi si tatay at sinabing bantayan niya na lamang ang kasintahan niyang buntis at sinanay nun. Mahirap na raw kung lahat kami mga kalalakihan ay lalabas ng bahay. Sa kadahilanang baka mamaya ay maisahan kami ng nilalang at makapasok ito sa loob nang hindi namin namamalayan. Tuso umano ang aswang, kung kaya't nararapat lamang na isa sa amin ang maiiwan sa loob para magbantay kina nanay at sa mga kapatid ko. Lalong-lalo na sa kasintahang buntis ni Kuya Ruel. Agaran nga akong sumunod kay tatay nung nagmadali na itong maglakad palabas. Saktong-sakto lang talaga ang paglabas namin nun.
may nakita kaming nakatuwad sa bakuran ng bahay. Para siyang babaeng may mahabang buhok na nakatuwad. Pero nakatingin sa gawin namin ang katakot-takot ng mga mata niyang nakamulagat at nagbabaga. Malakas ang boses na pinagmumura ni tatay ang aswang at hinamon nito. Maigpit na hinawakan ko ang buntot ng pagi at inihanda ang sarili sa kung ano man ang susunod na mangyayari. Pero gayon na lamang ang gulat ko nang makita ko ang nilalang na mabilis pa sa 4:00 kumaripas ng takbo papunta sa likuran ng bahay. Gigil na gigil at galit na galit ang aking amang mabilis nang hinabol ang aswang. Sa isip-isip ko pa, mukhang sa aswang yata ibubuhos ng aking ama ang galit na nararamdaman nito sa kapatid ko. Nang medyo nakalayo na si tatay ay mabilis na akong sumunod sa kanya. "Tay, sandali! Huwag mo nang sundan! Delikado na dyan!" Tawag ko pa nang mapansin kong papasukin niya ng kakahuyan para lang mahabol itong nilalang na ito. Pero kahit na anong pagtawag ang gawin ko ay parang hindi man lamang ako narinig ni tatay. Sige pa rin ang habol niya kahit nasa loob na kami ng kakahuyang yon. Mabuti na lang talaga at may buwan ng gabing yon kung kaya naman kahit papano. Nakikita ko pa rin si tatay at nasusundan. Kahit saan man siya magsuot. Makalipas ang ilang minutong habulan ay hindi ko napigilan ng sariling sumigaw at napahinto sa pagtakbo. Nang sa walang sabi-sabi ay bigla na lamang dinambahan ng nilalang ang aking ama. Nagulat din si tatay sa ginawa ng nilalang, kaya't hindi niya napaghandaan ang sumunod na nangyari. Kitang-kita ko ang malakas na pagtalsik ng aking ama. Matapos siyang dambahan, nabitawan niya ang hawak-hawak niyang itak at tumilapon yon. Patakbong nilapitan ng aswang si tatay at sunod-sunod na pinagkakakalmat. Na makita ko ang ginawa niya. Wala sa sariling mabilis akong lumapit at walang kabas-sabas na pinaghahambalos ko ito ng buntot ng pagi. Hindi ko ito tinigilan hanggat hindi niya binibitiwan ng aking ama. At yun nga, bumitaw. Mabilis ko nang hinatak si tatay at tinulungang makatayo nun. "Ang itak, Mario, kunin mo! Dalian mo!" Nagmamadali ko namang kinuha ang itak at ibinigay sa kanya. Nakita kong kaagad na itinarak ni tatay sa lupa ang itak at mabilis na nilapitan ng nilalang sabay sinaksak sa may tagiliran. Nagpakawala ng malakas na pag-atungal ang nilalang. Nagulat naman ako at agad nang napalingon dahil sa nakarinig ako ng boses ni Tio Abel. Nakita ko si Tio at may kasamang 2 lalaki yon. Mabilis na tumakbo ang mga ito at pinaulanan ng taga ang nilalang paglapit nila. Napaatras naman si tatay ng kamuntikan pa siyang matamaan ng itak. Nanggigigil at paulit-ulit na pinagtatataga ng 3 ang nilalang na yon. Wala na itong nagawa. Hindi nagpatinag sa takot ng mga ito. Nakailang beses pa nilang sinaksak ulit. Pero may sa pusa kong kumilos yun dahil hindi man lang napansin ng mga itong nakatakas na ang nilalang. "Sige, tumakas ka. Kala mo abutan ka pa ng umaga ha. Mamamatay ka rin." Galit na sigaw ni tatay at nakailang beses pang itinarak niya sa lupa ang itak na ginapik na pangsaksak doon sa nilalang. Sabay dura sa lupa. "Ayos lang kayo?" tanong ni Tio Abel. "Ayos lang kami, Tiyong," sagot ko. At tinanong sila kung paano pa nila nalamang naroroon kami sa kakahuyan. Ayon kay Tio Abel, pumunta umano sa bahay nilang asawa ni Aling Guada at tumingi ng tulong. Nakita pala nito ang nangyaring kabulan. Pagdating naman nila sa bahay ay doon sinabi ni Kuya Ruel na hinabol namin sa kakahuyan ng nilalang. Gawa ng ilang minuto na silang walang naririnig na mga yabag noon. Hindi na nga nagdalawang isip ang 3 pasukin ng kakahuyan. Sakto namang narinig nila ang boses ni tatay na nagsisisigaw kaya natuntun nila kung nasaan kami. "Lintik talagang aswang na yon. May isa pusa. Kahit anong huli natin abay hindi mahuli-huli." Inispang wika ng asawa ni Aling Guada. "Hayaan mo na. Sigurado naman ako na napuruhan natin yun eh. Sa dami ba naman ang saksak nun sa katawan?" Sinang-ayunan naman ni Tio Abel ang sinabi ni tatay. Kitang-kita naman daw kasi kanina noon bago sila nakalapit na napakarami ng sugat ng aswang.
Abangan natin kung sino ang may bangkay na ibuburol sa mga kalapit lugar natin. Sabi pa ni Tio Abel. Yun ay kung may ibuburol. Sabat naman ang asawa ni Aling Guada at nagkatawanan sila. Ang kaninang takot na naramdaman ko ay napalitan ng saya. Nung dumating ang 3 kapitbahay namin, ang akala ko talaga ay mayayari na kami ni tatay kanina. Dahil sa kahit maraming sugat ng aswang ay pilit pa rin yung nakikipagbuno. Pinalipas muna namin ng ilang minuto bago kami bumalik ng bahay. Habang naglalakad pabalik, nagtanong si Tio Abel kung bakit sa dinami-raming kapitbahay ay bakit kami daw ang napili ng aswang na puntiryahin. Natahimik ang aking ama bago sinabi kung anong hinala niya. Malakas ang kutob niyang nasundan ng aswang na yon ang kasintahan ni Kuya Ruel. Naamoy na buntis kaya't ang bahay namin ang pinuntirya. Akala siguro noon ay tulog na kami ng mga oras na sumugod ito sa bahay. May paungol-ungol pa umunong nilalang. Akala niya yata ay hindi malalaman ni tatay kung totoong pusa ba ang may kagagawan ng pag-ungol sa taas ng bubungan. Kanina nga nung marinig ko ang ungol sa bubungan na ba, hinagisan ko ng asin. Ayun, nagalit, pumunta sa bakuran, tumuwad. Piniro naman ni Mang Isko si tatay na dapat raw tinawag siya ni tatay nung nakita nitong tumuwad. Baka gusto lang daw magpaano. Hindi niya daw ipagdadamot ang lahi niya dun sa aswang. Nakitawan na rin ako sa mga kalokohang pinag-uusapan. Pagbalik namin sa bahay ay saka pa lamang natigil ang pananakit ng tiyan ni Ate Mabel. Patuloy pa rin ang pagkikwentuhan nila habang ginagamot ni nanay ang mga kalmot ni tatay. Kinabukasan, may nabalitaan na lamang kaming matandang babae ang namatay sa karatig lugar. Ang sabi pa na sa nasagap naming balita, marami daw sugat sa katawan ng matandang yon bago mamatay. Isa pa ay bantog na aswang yon sa dating baryong tinitirahan. Kaya't napalayas pala't napadpad nga sa kasalukuyang tinitirang sityo nito. At kaya rin pala napakagaling magtago ng aswang at hindi ito mahuli-huli ng mga taong baryo. Dahil sa kaanak pala ito ng asawa ni Konsehal na nakatira lamang din sa sityong tinitira ng matanda. Pinagtatakpan pala ng asawa ni Konsehal ang mga kabalbalang ginagawa ng tiyahin itong aswang. Pero magmula nang nawala na ito, wala na akong nababalitaan pang may umaaligid na nilalang sa lugar. Pero ang balita ko tungkol sa pamilya ni Konsehal, nagkasakit ang asawa nito. Marami ang naghihinalang sa asawa ni Konsehal ipinasa ang pagiging aswang ng tiyahin niya.